TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Miss, okay ka lang ba? Ha? Okay lang? Ikaw kaya banggain ko. Tingnan natin kung maging okay ka. Miss, pasensya ka na, hindi ko talaga sinasadya. Hindi kasi kita nakita, ang liit mo kasi. Gusto mo bang dalhin kita sa ospital? Naku, wag na. Bayaran mo lang ako. 100,000 yung mga tinda kong balot. Nako, ayan tayo. Yung akala mo nasasaktan pero hindi naman. Alam mo, Miss, lumang estilo na yung ganyan. Ha? Paano mo naman nasabi yan? Ako pa talaga lolokohin mo? Bobo ka ba? Walang nagtitinda ng balot sa umaga? Aray! Oy, miss, anong nangyari sa'yo? Di mo ba nakikita? Nabangga mo ako. Nabangga? Nabangga kita? Nagpapatawa ka ba? Oo nga, nabangga mo ako, kaya bayaran mo ako ng malaki. Bayaran? Babayaran kita? Oo, syempre. Nabangga mo nga ako, di ba? Bayaran mo ako or tatawag ako ng pulis. Sira ulo ka pala eh. Paano kita mababangga? Isang linggo nang sira yung bike ko. Di mo ako mabubuduloy. Ang mahal kong Lola! Miss, sorry. Ayos ka lang ba? Lola, ayos ka lang ba? Sorry talaga. Wala silang awa! Sorry talaga. Gusto mo dalhin kita sa ospital? Lola! Okay ka lang? Mga wala silang puso! Anong walang puso? Ah! Walang puso! Ginawa niyong double dead ang lola ko! Double dead? Bakit? Hindi mo ba alam na namatay ang lola ko dahil nabangga siya? Tapos ngayon, ngayong abo na lang siya, binangga mo na naman! Wala kang puso! Mga bato! Aray! Okay ka lang ba? May sugat ka ba? Sorry ha, hindi ko sinasadya. Wala naman. Pero yung puwet ko ang sakit. Sana dalhin niyo po ako sa ospital. Naku, miss, hindi kita madadala sa ospital. May appointment kasi ako ngayon. Naku, paano yan? Wait lang. Ito, cheque. Pangpa-check up at saka pamasahe mo na lang papuntang ospital. Pasensya talaga ha. Maraming salamat po. Miss, bayadan mo din kami. Nabangga mo kami, oh. Oo nga. Ayos ka lang ba? Nagtatanong ka pa? Naku, parang umaarte ka lang eh. Anong umaarte? Hindi ako umaarte. Bayaran mo na lang ako pang pa-ospital. Naku, style mo bulok. Hindi nga ako umaarte eh. Totoong masakit. Kaya bayaran mo na lang ako. Muli ka na, girl. Umaarte ka lang. Paano mo nasabi? Direktor ako, di ba? Nag-audition ka sa akin dati. Kaso, di ka natanggap. At hanggang ngayon, ang pangit mo pa ring umarte. Aris! Miss, okay ka lang ba? Saktan ka ba? Siyempre! Kaya bayaran mo ako ng 1 million!
million! Ano? At bakit naman kita babayaran ng 1 million, Aber? Siyempre! Nabangga mo ako! Kaya bayaran mo na ako! Nagpabangga ka talaga! Naku, miss, lumang style na yan! Hindi ah! Tsaka, anong lumang style? Oo, lumang style na yan. Gawain ko kasi yan dati. Kaya ito nga ako, nakabili ako ng bike. Miss! Miss, okay ka lang ba? Pasensya ka na, hindi ko sinasadya. Mukhang nabalian ako. Talaga? Eh, parang hindi naman. Hindi, masakit talaga siya. Aray! Alam mo, miss, parang umaarte ka lang eh, para magkapera. Hanap buhay niyo na ata to eh. Masakit nga eh. Ito, 2,000. Magpa-check up ka na lang. May asikasuhin pa kasi ako. Wait lang. Yung resibo at saka sukle. Hoy, miss! Tulungan mo naman siya! Nabangga mo siya, oh! Buti nga sa kanya. Ala, grabe ka naman! Ang sama mo sa kanya! Ay, ako ba talagang masama? Mas masama siya. Paano naman siya naging masama? Kasi carnapper siya. Ninakaw niya yung dati kong sasakyan. Kaya ako ito ngayon, nagbabike na lang. Pulis! Aray! Hoy, bumaba ka dyan! Hoy! Sabi ko bumaba ka dyan! Tulungan mo ako dito! Hoy! Ano ba? Ay, wag na lang pala. Mas mukhang nabangga ka. Aray! Ay, miss! Nabangga ba kita? Ay, hindi. Nagsasunbaiting lang talaga ako dito sa gitna ng highway. Nasaktan ka ba? Ay, syempre hindi. Umaarte lang ako. Best actress na kasi ako dati. May isang sugat ka, oh! Isa? So gusto mong dagdagan? Sige pa,